Isang mapagpalang araw sa lahat. Muli nagbabalik donsolvlog.ph at nandito tayo ngayon sa area ng Sampaloc. Okay, susamahan niyo po ako sa ating panibagong araw, panibagong update patungkol po dito sa itinatayong NLEX SLEX connector. Okay, sa ngayon ay mayroon ditong bagong dating na drilling rig machine. Ayan nga po pala yung PNR Espanya station. Okay, so ayan na nga po yung bagong dating na drilling rig machine. So ayan po yung gamit po nila na pambutas o panghukay dito sa itatayo po nilang column. Ayan. Laki niya, no? So ang gagawin po nila, dito na po siya i-assemble. Okay, so ang deliver po dito, parte-parte po nitong drilling rig machine. Okay, at ayan naman po yung nakita nyo, yung parang mga nagsisalakihang mga poste. Ang laman po niyan is bentonite, isang uri ng chemical na inihahalo kapag naguhukay sa itinatayong column. Iyan po yung pinakatawan nitong drilling rig machine. Nauna na pong i-deliver dito yung track pad o yung pinakagulong nitong drilling rig machine. Okay? So dito na rin po siya i-assemble sa site mismo. At ayan naman po yung nakita nyo, ayan yung mga steel casing. Okay, so gamit po nila yan kapag maghuhukay o magbubutas sa itatayo po nilang column. Okay? Ang purpose po ng steel casing para po hindi mag-erode yung nasabing mga lupa kapag binubutas o hinuhukay. Ayan. Okay, at ayan nga po yung track pad. Ayan po yung pinakapaa o gulong nitong drilling rig machine. Ayan. Ayan po yung drilling rig machine. Ayan po yung pinakatawan niya. Okay. At ayan po, may nakaabang na crawler crane. Okay. Ayan, hinahanapan pa ng magandang pwesto itong nasabing katawan po ng drilling rig machine. Okay, at nasa pagitan po tayo ngayon ng Fajardo Street at ng Loyola Street. Okay. Pansamantala munang natigil ito pong nasabing pagdidiskarga nitong drilling rig machine and break time. Yan, inaayos mo nila yung steel plate na paglalatagan mamaya ng track pad itong nasabing drilling rig machine.
Okay, at ayan nga, kompleto na yung pinakagulong niya. Ayan.